Rodas Vlog. At kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more update. So, for today, ang gagawin natin ay tuturuan ko kayo kung papaano magupit ng barbers. Tara, samahan niyo ako, dali! Hi! Una, mag-spray tayo ng water para may separate ang top at side niya. Para malinis siya tignan. Pagkatapos niyan, tayo na gagamit ng clipper at ang gagamitin natin na guide ay number 2 kasi ang ating model, ang hair niya ay manipis para hindi siya super fake. Yan, at gamitan na din natin ng clipper with cutting comb para malinis siyang tignan. Dali lang yan kasi may guide ka naman na susundan. So, pagkatapos ng guide number 2, ay susunod naman natin ay guide number 1. Yan ang number 1. Gagamitin natin dyan sa baba hanggang sa kalahati para maganda yung pagka-blend niya. After ng 1, ay gagamitan natin ng 1.5. Yan po ang guide na color green, light green, para ma-blend yung 1 tsaka 2 para hindi siya magkanto. And then sa top, gagamitan natin siya ng scissor with cutting comb. Sundan lang natin yung guide sa ibaba. At yan na po ay gagamit na tayo ng blade para maikorte natin ng maigi at malinis siyang tingnan. Okay, yan na po ang final. Yung top niya ay hindi na natin binawasan kasi ayaw niya nang pabawasan yung top. And then, yan. That's it. Tapos na. Thank you for watching. Until next time. Bye-bye.